Uy, mga kapamilya ko to. Po sa lahat na nakita nyo dito. Well, I see a lot of animals here, including our companions. So, just enjoy being with animals. Yun. Thank you. O, kayo naman, Lanao del Sur, anong napansin nyo dito sa nakikita nyo? Ano? Animals. Yung Kayo. mga animal nila, ginahanap Ito namin si yung... Cotabato, si Liararimo. Yung- Ano masasabi po nyo dito sa nakita nyo? May nakita kaming isang human animal, grabe. Grabe, Di makaya. di mo makaya. Dito lang sa Subuik makita. Na, Alam ko yakalalam, yakalulu. yakalulum, yakadalugdog. Grabe. Hello, welcome to my vlog, part 2. That's all, thank you. Ma'am, kayo po, ano masasabi nyo sa nakita nyo? Nandito lang pala yung mga kapatid mo. Ay, Tagal yun. mo nang hinahanap. Napansin ko nga. Worth it po ang tour. Napansin ko nga. Meron din doon, sir, haram. Mamaya. Anong haram? Haram na ano. Bawal, Yes. nga bawal kumain, ganun. Ako naman, tanongin ko sarili ko. Kumusta naman? Ikaw magtanong ka. Sir, what are you doing here? What do we have here? Iniikot namin tong bundok. Kasi part to ng training namin. Ano masasabi mo sa bundok, sir? Okay naman, parang kapares lang dun sa amin sa Marawi. Parehas? Oo. Parehas? Pati nga yung mga animal dito, kaparehas ko lang. Oo. Ibang klase pala dito, no? Nandito pala yung mga kamukha ko. Okay, sir. Kayo dyan, ha? Sir, how much did you pay for the tour? Ha? How much did you pay for the tour? 350, tapos nagbigay din ako doon ng 290 para magpicture sa tiger. At saka Do you have lions in your area? actually wala pa kaming layon doon eh. Yung asawa ko lang. Lalo na pag may ginawang mali. Ayun. Magiging layon yun. Antay papunta? To the moon! Vroom, Vroom, vroom. skirt, Skirt, skirt. Hello po. Hi po. Ayan. Ito. Mayroon ako ipapakita What is sa'yo. this animal, Ito, sir? kapatid ko yan, kapatid ko yan. What is this animal called? Mag-okay ka. Ano pa animal? Kambing. Walang sungay na kambing. Oh. Yan yun, no? Ayun. Kung mayroon ka bukong nakita dito na kamukha ko. Actually, Natapos na po tayo doon kanina. So, mayroon ka bang buntot dyan? Kasi yung nakita kong kamukha mo doon may buntot eh. Ganun ba? Oo. Okay, dito na po nagtatapos ang aking vlog.